para ipakita ang tunay na estado ng ating bansa. Ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte, ito ang Talk to the People. We have next is the report of Secretary Duque. Is your time? Yes, Mr. President. Good evening, sir. I'll just have a very short report, Mr. President, with your indulgence. Kindly, yung yung volume ng dito, hinaan lang ninyo. Okay, thank you, Mr. President, and good evening, Senator Bongo, the Chair of the Committee on Health of the Senate, and my fellow cabinet members, and to our people. Magandang gabi po sa lahat. Meron po akong maiksing ulat. Ang first slide, please. Next slide, please. Ay, hindi. Next slide. Yeah, that's the one. Okay. Sir, katulad ng sinabi ninyo, ay talagang gumaganda na po ang lagay ng atin case trends. At dito po makikita natin na sasalamin ng atin bumababang epidemiological curve. Yan pong yung linya tumaas doon noong September, tuloy-tuloy na pababa hanggang ngayon. At ang ating pong 2-week growth rate at ang average daily attack rate, ganoon din po ay pareho ng bumaba. At ulitin ko lang, ang 2-week growth rate ay isang metric or panukatan na sinusukat ang tulen o bagal ng pagkalat ng COVID-19 infection. Samantalang ang average daily attack rate, ito naman ay panukatan or metric, sinusukat po yung banta o yung risk of the spread of COVID-19 in the communities, no? At itong linggo, nakapagtala po tayo ng 526 average daily cases at mas mababa ito ng 41%. Mr. President, malaki po ang ibinagsak from 895 daily average ay nasa 526 na lang po tayo kumpara doon sa nakaraang linggo. Samantalang ang buong bansa naman, kung makikita natin dito, ay maging karamihan ng mga rehiyon ay nasa minimal risk na lang po ang classification. Samantalang ang buong Pilipinas ay nakapagtala ng negative 57% 2-week growth rate and 0.67 average daily attack rate per 100,000. At para naman po sa iba pang mga rehiyon, ang Regions 2, CAR, 9 at NCR ay nananatiling nasa low risk. So maganda po ito. Yung karamihan as a minimal risk at yung mga iba na medyo may kataasan ng konti, low risk pa rin po sila, Mr. President. So patuloy ang atin pong pagkilala sa ating mga lokal na pamahalaan sa kanilang pagpapahusay ng kanila pong mga COVID response na may pinabilis na active case finding, ang contact tracing upang siguradong maputol ang kadena ng hawaan at hindi magkumpul-kumpol ang mga kaso sa mga komunidad at sa kanila pong pagpababa ng case trends and risk classification, binibigyan po natin sila ng magandang pagkilala sa kanila pong walang humpay at ang kanilang pagpupursige na matugunan ang kanilang mga COVID-19 challenges. So patuloy rin na binibigyan natin pugay ang mga healthcare workers at iba pa pong mga frontliners para po sa maayos at dekalidad na serbisyo. Sunod ko na po, Mr. President, doon sa national vaccination updates. Next slide. Dito po makikita natin, yan, ang total doses administered natin umabot na po sa 91.7 million doses, thereabouts. Samantalang ang first dose naman natin ay nasa 56.7 million doses. Ang
kinakatawan po nito o ang katumbas ay 73.50% of the target population of 77.139 million thereabouts. Samantalang ang complete doses administered natin as a 38.1 million thereabouts at ang katumbas po nito ay 49.48% ng target population of 77.1 million. Yung pong ating 56.7 million sa first doses administered, nalampasan po natin ang ating target. Target po natin by the end of November is actually 54 million doses. So, congratulations po doon po sa atin na National Vaccine Operation Center at ang ating pong National Task Force sa kanila pong paggabay sa napakamaganda pong resulta ng ating pong national vaccination program laban po sa COVID-19. So, yung pangalawang ating pong pinupuntirya by the end of December or this year ay makamit natin ang 54 million completed vaccination ng ating pong mga kababayan. At naniniwala po kami ni Secretary Galvez, Secretary Vince Dizon, ang ating pong chair ng National Vaccine Operations Center, na kaya po natin maabot ang ating ang 54 million completed job rate by the end of the year. Mamaya po, yung susunod na mas detalyeng ulat magagaling po kay Secretary Vince Dizon. At ang last slide ko po, next slide. Yan po si Secretary Vince Dizon. Ito na lang po. Para naman po sa Omicron ay nasusugan ko lang po yung sinabi ni Father Austriaco, ang magandang lumalabas na mga ulat. Kanina kausap ko po ang World Health Organization Country Representative, si Dr. Abia Singha. Sinabi niya, 3 things. Number 1, lumalabas na mukhang dumadami ang ebidensya na mild ang Omicron, which is good for all of us. Number 2, wala pa pong reported death, Mr. President, on account of Omicron variant. So, okay po yan. Although, kanina, sinabi na din po ni Father Austriaco, ang posibilidad na ito nga ay mas mabilis makahawa, tama po yun, but to what extent, wala pa hong datos na malinaw or conclusive para para po masiguro na talaga bang ito ay mas transmissible. It probably is, as Father Austraco said, but to what degree, nobody knows as of yet. In fact, even the R0 or the reproductive rate of Omicron variant continues to elude. No? Hindi pa ho talaga masabi. So mag-aantay pa rin po tayo ng konting panahon. So, Mr. President, yung last slide ko na lang po bilang pagbubuod ay ang mga sumusunod. Sa nalalapit na pagsapit ng Pasko, ay layunin na natin, tayo ay magdiwang kasama ang ating mga mahal sa buhay at hindi nasa mga ospital or ICU or sa mga quarantine facilities. Kaya naman, pinaalalahanan namin ang lahat na patuloy na mag-ingat at huwag magpakampante. Kailangan pa rin mask, hugas, iwas. At of course, ang pagbabakuna. Kailangan pong paigtingin natin ang programa. Pangalawa, hangad natin na magkaroon ng ligtas na Pasko at makakamit po natin ito sa patuloy na pagsunod sa minimum public health standards at pagbabakuna, lalo na't nanatili pa rin ang banta ng COVID at iba't ibang variants. At panghuli, patuloy namin inihikayat ang lokal na mga pamahalaan na pagpatuloy ang active case finding, pag-iimbestiga sa mga case clusters, at pagbabakuna lalo na sa mga high-risk groups upang mapanatili natin ang ating mababang kaso. Yun na lang po bilang pagbubuod, Mr. President, maraming salamat po sa pagkakataon. Ako po'y handang sumagot sa inyong mga katanungan. Next to give the report is Secretary Anyo. Magandang gabi po, mahal na Pangulo, fellow public servants, Executive Secretary Salvador Medjoldea, Senator Bongo. Maikli lamang po yung aking ulat at magsisimula po ako. Please put my slide.
Magsisimula lang po ako sa ating ginagawang granular lockdown nationwide. Ito po ay base sa ating alert level system. Ang buong bansa po ay nasa alert level system or alert level number 2. At makikita po natin sa buong bansa, 77 areas lang po ang under sa granular lockdown. At ito po ay nasa loob ng 18 LGUs at 61 barangays. At 99 households lang po ang apektado. Sa National Capital Region, makikita po natin, 8 na lang po ang lugar na nandoon sa ilalim ng granular lockdown. At nakakaapekto sa 26 na household at 70 individuals. So ito po, ibig sabihin na ito ay epektibo ang ginagawa nating alert level system at patuloy na bumababa ang kaso ng ating COVID. Next slide, please. Next slide. At sa patuloy po natin pag-i-implement ng ating community health protocols at minimum public health standard, nakita po natin sa loob ng 1 linggo ay halos buwaba ng kalahati ang mga violators ng ating public health standard. Kaya maganda po itong manifestation. Ang ibig sabihin po ay sumusunod ang ating mga kababayan sa pagsusot ng mask at pag-a-avoid ng mass gathering at pag-observe ng physical distancing. Next slide. Dito po sa ating Tri-Service Bureau, ang Philippine National Police, ang BJMP at Bureau of Fire Protection, makita po natin napakataas na po ng ating percentage ng fully vaccinated. Nalampasan na po ang herd immunity. Ang PNP po, 77.28%, ang ating fully vaccinated. So, konti na lang po ang natitira at ito ay nag-aantay na lang ng second dose. Ang ating pong Bureau of Fire Protection naman, 81.99% ang fully vaccinated at 90.28% naman ang BJMP. Next slide. Sa atin naman pong kampanya laban sa illegal na droga, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa loob ng 1 linggo mula November 28 hanggang December 2. Nakita po natin, nakapagtala tayo ng 524 anti-drug operations na kung saan nakapag-aresto tayo ng 710 suspect, 16 po ang nag-surrender at wala namang nasawi sa operation. Sa kabuuan, total of 132,436,182 pesos po ang ating nasamsam o nakumpiska sa pinagsalib na shabu at marijuana. Next slide. Dito naman po, Mr. President, ay ipapakita ko ang naging performance ng ating LGU sa nakaraang National Vaccination Days. Ito po yung ating accomplishment. So makikita po natin sa 8 milyon po na nabakunahan natin sa loob ng 3 araw. Ito po yung kanilang total numbers na nabakunahan bawat region. At makikita natin ang natatanging pinakamaraming nabakunahan ang Region 4A. Sa total po na 1.1 million. Sumunod po ay ang Region 3, 838,000. At ang Region 7 na mayroong 649,000 na tao po na nabakunahan. At dito po naman sa committed target, ibig sabihin po kung ano yung target nila, bisa-bisa kanilang na-accomplish, ang nangunguna po ay ang Region 1 sapagkat meron siyang 322%. Ang sumunod po ay ang National Capital Region na mayroong 172% at ang Cordillera Administrative Region na mayroong 159%. Next slide, please. Isa pa, next slide. Next slide. Yan, dito po. Tutungo po tayo. Balik-balik. Pakibalik. Sumobra. Back. Okay. Dito po makikita po natin kung sino pong region ang nakapagtala na ng 40% and up na fully vaccinated. At dito po meron tayong 8 region na masasabi natin 40% and up po ang fully vaccinated. Nangunguna po siyempre ang National Capital Region at ang mga region na umabot ng 40% up
ang Cordillera Administrative Region, Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 7, at saka Region 11. Next slide. Tutungo naman po tayo sa accomplishment ng ating mga tinatawag natin mga probinsya or provinces. Out of 81 provinces, makita po natin ay 14 na probinsya na po ang nakapagtala ng 50% up fully vaccinated. Ang mga probinsya na ito po ay ang Abra, ang Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes, Quirino. Next slide. Ang probinsya ng Bataan, Bulacan, Pampanga, Cavite, at Laguna. Next slide. Ang probinsya ng Siquijor. Next slide. At ang probinsya po ng Biliran at Camiguin. So, napakataas pong numero niyan, 50% po fully vaccinated. Sa December 15 to 17, yan po yung ating habulin na kaya pinapakita po natin ito para malaman ng ating mga probinsya kung ano ang status nila at ano ang habulin nila para sa ating National Vaccination Day sa December 15, 16, and 17. Dadako naman po tayo sa mga, next slide please. Yan, dito po ay wala namang nakaabot ng 50% pa. Next slide. Ayan, dito po, dadako tayo sa mga tinatawag nating highly urbanized cities. Out of our highly urbanized cities, ay umaabot po na 23 syudad ang umabot na po ng 70% and up na fully vaccinated. So, ibig sabihin po, almost sa target population ay nakabit na ang herd immunity sa target population. Siyempre po, ang nangunguna dito ay ang National Capital Region. Ang mga syudad ng San Juan, Mandaluyong, Pateros, Marikina, Taguig, Pasay, Las Piñas, Parañaque, Manila, Muntinlupa, Makati, Valenzuela, Quezon City, Navotas, Pasig, Malabon, at saka Caloocan. At sa mga probinsya na po, sa mga syudad po na outside of National Capital Region, andyan po ang Baguio City, ang Angeles City, ang Iloilo City, ang Lapu-Lapu City, ang Mandaue City, at ang Davao City. So yan po ang mga nakapagtala ng more than 70% fully vaccinated. Ang susunod pong target natin sa December 5, December 15, 16, and 17 ay mapataas pa natin ang second dose para maging fully vaccinated. So yan lamang po at binibigyan natin ng recognition at commendation ang mga LGUs po na nag-exceed at nagkaroon po ng magandang accomplishment itong ating nakaraang National Vaccination Days. Yan lang po, Mr. President. Thank you, Secretary Panyo. Unahin natin si Chairman Abalos, kasi siya na lang mag-isa dyan sa panel sa screen. Mauna ka na. Yes, sir. Maraming salamat po. Yes, sir. Magandang gabi po, Mr. President, kay Senator Bongo, kay E.S. Mijaldia, sa lahat po ng mga cabinet members at sa lahat po ng ating mga kababayan. Magandang gabi po. Ito po ang slide ko, Mr. President. Slide, please. So ito po yung sa National Vaccination Day, 479,000 po. Ito po yung from November 29 to December 1. Next, please. Next. Ito naman po yung ginawa po at ito po yung ambag ng Metro Manila. Nag-form po kami ng mga team para tumulong po kami sa mga lugar sa labas po ng Kalakang, Maynila. No? So makikita po natin dito, kulang-kulang 58 teams ang binubuo ng mga LGUs ng Metro Manila. Ito yung mga medical frontliners para po ipadala
sa mga kapitbahay po namin probinsya. At ang DOH naman po ay nagpadala ng 50 teams. Total po ito, Mr. President, ng 108 teams. Next, please. Ito lang po ang ilang mga larawan ng mga iba-ibang LGUs ng Metro Manila na nakadeploy po, particular sa Region 3 and Region 4A. Next, please. Okay, ito rin po yun. Next, please. At bukod po rito, ang aming ahensya, ang MMDA, ay nagpadala rin dito po sa San Juan, Batangas. In fact, halos 2,703 ang aming nabakanuhan. Dadalawa lang po ang doktor po ng MMDA, pero ganito po karami ang nabakunahan po namin. Next, please. Ngayon naman po, kaninang umaga po ay nagkaroon ng public face-to-face po sa Calacang, Maynila. At ito po yung mga eskwelahan, no, sa buong Metro Manila. Next, please. Kung makikita po natin, mahal na Pangulo, ay talagang ito po'y maingat. No? At least makikita po ng mga kababayan natin dito, ang mga larawan, na ito po'y may distansya. At makikita natin sa larawan na kinukuha po ang temperatura ng mga bata bago pumasok. At hindi lamang yun, may ibang may mga barriers pa. Next, please. Ayan, at meron pa hong hugasan ng kamay. Ayan po sa ibaba na larawan ay kinukunan po ng temperatura ang mga bata. Talaga po may mga protocols, no? Ito yung mga larawan na papakita natin sa mga kababayan natin. Talagang very safe po ang ginawa po ng Department of Education at ng mga LGUs. Talagang maingat po tayo sa experimental face-to-face classes po na ito. Next, please. Ngayon naman po, mahal na Pangulo, gusto ko sanang i-report na nagkaroon po tayo ng color coding sa Metro Manila. Kasi po, yung sasakyan po bago mag-pandemic, ito po yung 2020, ay 405,000. Sa ngayon po ay we're nearing that pre-pandemic level. Ang mga sasakyan po noon ay naging 401,000 na po. No? Yung pong speed na tinatawag ay dati po ay 11 kilometers per hour, yun yung southbound. Pero mas mabilis naman po dito po sa southbound. No? Ang naging problema po namin ay yung northbound. Kaya ang ginawa po namin, imbis na po ipagbawal namin ang sasakyan sa buong isang araw, tinignan na lang namin po kung ano yung tinatawag nating peak hours. No? Yung pong peak hours ay 5 to 8 sa hapon at 7 to 9 or 7 to 9 sa umaga. So, sa kadahilanan po, Mr. President, na halos karamihan sa kababayan natin ay iisa lamang na sasakyan, mas minabuti namin na imbis ipagbawal ito buong araw dahil kawawa naman po sila sasakay pa ng public transport na sa ngayon ay 70% ang capacity at hindi pa po normal, mas minabuti na lang po ng MMDA na subukan po muna namin ang color coding na kung saan ay 5 to 8 ng hapon po ay bawal po, no, yung certain na mga plaka. Yung number 1 and 2 bawal ng Lunes, yung number 3 and 4 bawal ng Martes, 5 and 6 Wednesday, 7 and 8 Thursday, and 9 and 0 po sa Friday. So yun lang po, from 5 o'clock to 8 o'clock ang bawal. Ito po yung pinagawa ko study, nagsimula po ito noong December 1, tapos ginawa po namin ito, no? Tong study na to, kita niyo po sa graph, December 3. Yung pong asul ay yung dati, no? Pero nakita niyo bumilis po sa red, no? Next please. Yan po, if makikita po natin sa data na ito, ang travel speed has indeed improved in some identified critical areas along EDSA. For instance po, no, from C. Jose to Ortigas Avenue, from being a congested area during peak hours, it has now become a manageable traffic area. The same is also true with Katipunan to Biglang Awa. Kaya po sa EDSA, masasabi po natin, remarkable 89% increase in travel speed as we recorded. No? Ginawa lang po namin itong study na to in 3 days, pero baka magbago pa po yan. Pinapamonitor ko po ito halos every other day, mahal na Pangulo. Yun lang po ang i-report ko. Salamat po. Salamat, Chairman Abalos. Pwede ka nang mag-uwi siguro kasi nag-isa ka na lang dyan sa screen. Thank you. Po. Thank you. Then we can proceed with you, Vince, the update sa vaccination. Opo.
Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bong, ES, and our fellow cabinet members. Very short lang po ito. I will just build on the presentations of Secretary Duque and Secretary Anyo, just to report on the National Vaccination Days, which, while we're waiting for the slides po ni Secretary Galvez, it was a huge success, and we want to really honor and thank all the people that worked so hard, Mr. President, to make it a resounding success, especially our healthcare workers, from the national government, from the LGUs, from the private sector, who really worked together to make this happen. Alam niyo po, ito po yung pinakamalaking challenge natin nung tayo'y nag-organize at nagpaplano nitong National Vaccination Days, and it continues to be a challenge, yung pong personnel natin. Pero dahil po nagtulong-tulong lahat, we were very, very successful, and we hope and pray we can replicate this success to the next round next week. Slides, please. Mabilis lang po ito, Mr. President. Mr. President, it also is, I think, very important to note that I think our kababayans also deserve a lot of credit because they really came in droves, Mayor, noong pong November 29 to December 1. Ang dami po talagang nagpuntang mga kababayan natin. Dala na rin siguro, Mayor, nung inyong mga panawagan sa kanila na magpabakuna. And siguro kasama na rin po nung medyo kinakabahan po sila dahil dito sa variant. At napaka-importante po talaga gaya ng sinabi ni Father Nick kanina, na itong Omicron na ito, hahanapin yung hindi bakunado. So para ho sa ating mga kababayan na hindi pa bakunado, kailangan alam po nila yon. Dahil sila po ang hahanapin ng bagong variant. Kaya dapat po magbabakuna na sila. Quickly, so just to summarize our results, roughly 8.1 million doses were administered in 3 days, Mr. President, 90% of our target 9 million doses. However, since we expanded and lengthened the days, umabot po tayo ng 10.1 million in 5 days, which is our highest average. Tumaas po ang capacity ng mga LGUs natin, 7 po ang nag-surpass ng kanilang target, while 6 regions achieved more than 70%. Napakalaking bagay na po yun, sabi nga po ni Sec. Anyo. And these are our numbers for day 1, day 2, day 3. At dahil po doon, Mr. President, umangat po tayo, no? Meron pong data ngayon, globally, sino bang mga bansa na pinakamadami ang na-job sa loob ng isang araw? At tayo po ay number 4 globally, Mr. President. Nauna po ang China, single day, India, United States, at tayo na po, Pilipinas, with 2.8 million jobs in 1 day. At next slide, please. At kung i-adjust po natin, Mr. President, no, makikita po natin sa our world in data, kung i-adjust po natin yung ating nagawang jobs nung last 7 days, starting from December 1, looking at countries with population na mahigit 100 milyon, tayo po resoundingly ay number 1. 1.42 per 100 population. Pangalawa po ang Thailand, 0.68. Pangatlo po ang China, 0.59. Pang-apat po ang India, 0.53. Ang Indonesia po, 0.4. At ang United States, 0.21. Kaya po, Mr. President, I think each and every Filipino needs to be proud dito sa nagawa po natin itong nakaraang linggo. At kaya nga po sabi po ni Father Nick kanina, pinagmamayabang po niya ang na-accomplish ng Pilipinas. At salamat po sa inyo at sa inyong leadership at sa ating mga kawani ng gobyerno at sa lahat ng ating healthcare workers. Finally po, Mr. President, next slide please. Ito nga po, no, ito pinakamataas nating daily job, 2 million jobs on average nung last week, 5 araw last week, with 2.7, almost 2.5, 2.88, almost 2.9 million December 1, and then 1.2, and then 975,000. So 2 million average po yan, Mr. President. And we feel very strongly na with the help of everyone, kaya po nating ulitin to sa susunod na linggo.
And finally po, last slide na lang po. Ito po ang mga padating na jobs based din sa i-deliver po sa atin. Makakaabot pa po tayo before the end of the year ng additional 67 million doses. Kaya po salamat po kay Secretary Galvez, kay Secretary Duque at sa lahat po ng kawani ng ating gobyerno, lalo na ng DOH. Dahil po talagang hindi na po supply ang ating problema ngayon. Ngayon po ang challenge is as fast as possible, mailagay po natin sa mga balikat ng ating mga kababayan ang lahat ng mga bakunang makukuha po natin. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, Vince. Maganda. Purong maganda ngayon ang not really the bleak, not exactly bleak, but yung mga report during the last 3 weeks before this, medyo nakakaano sa puso. So, we go now to tapos ka naman, sir, no? Sir Galvez. So, we have Carlo Nograles to give us the... Ngayong adlaw, Mr. President, Senator Bongo, ES Medaldea, mga kaubanan natin sa gabinete, mga kababayan. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ng ating mga iba't ibang ahensya, lalong-lalo na sa ilalim ng Office of the President. Noong nakaraang report ko po sa inyo, Mr. President, PIDEA, ngayon po yung Dangerous Drugs Board naman po, na alam din po natin na under the Office of the President. This year, they celebrate their 49th anniversary at ayon sa Republic Act 9165 or yung Comprehensive Dangerous Drugs Act, sila po yung policy making at strategy formulating body para sa mga polisiya at programa ng pamahalaan kontra droga for drug prevention and drug control. So isa sa pinaka-strategy po natin against drugs, itong Philippine Anti-Illegal Drug Strategy or PADS. Ito po ay isang ayon sa Executive Order number 66 na pinirmahan niyo po, Mr. President, para ma-institutionalize ang ating whole-of-nation approach kung saan lahat ng government offices, departments, bureaus, agencies, government-owned and controlled corporations, state universities and colleges, at lahat po ng kasama natin sa gobyerno ay implement itong PADS. Dito po nakalagay ang ating pinaka-comprehensive at balanced strategy aligned with the international and regional frameworks on drug prevention and control. Kung makikita po natin yung, kumbaga yung pinaka-drawing niya, ang framework is represented by a bow and arrow dahil dalawa po yan, drug supply reduction and drug demand reduction. So under sa PADS, minomonitor ng DDB ang implementation ng mga operational plans ng iba't ibang agencies of government. We have 61 agencies so far that is implementing PADS all over the country. Pero hindi rin papahuli ang DDB. Next slide, sa National Response Against COVID-19, nakapag-donate din po sila. Next slide, ng isolation tents to 143 cities, amounting to 1,460 isolation tents. At nagkapagbigay rin po sila ng anti-COVID-19 essential kits. Next slide. Sa pamamagitan po ng memorandum from the Office of the President, nagkaroon din po tayo ng Memorandum of Agreement for the institutional support for implementation of Philippine Anti-Illegal Drug Strategy, kung saan ang DDB ay nakakapagbigay ng grants to the implementing agencies. Next slide. Of course, to raise awareness, ay meron din po mga information, education, communications materials na dinidisseminate ang DDB to raise awareness, understanding, and support para sa Philippine anti-drug strategy natin. Next slide. At siyempre, dahil sa pandemic, virtual workshops din po ginagawa nila. Dahil mahalaga ang tamang impormasyon sa laban kontra droga. And we engage key officials, focal persons, communication, and information officers in these comms plans.
Next slide. Next slide. And then of course, we do policy discussions kasama yung preparatory meetings natin para ma-prepare yung ating designated permanent representative of the Philippines to the United Nations International Narcotics Board sessions. Nakapag-present po tayo ng drug situation report of the Philippines and our compliance to 3 United Nations drug control conventions, as well as our continuing consultations ng DDB's support to the International Narcotics Board. Next slide. Then of course, as a board, they also issue regulations and board resolutions. Kabilang na sa mga notable board regulations nila itong pagtanggal ng lingwa sa list of dangerous drugs for a period of 1 year. Yung regulation ng paggagrant ng awards to law enforcers sa mga successful anti-drug operations natin against high-value targets and high-impact operations, especially in the delivery and management of the application for award, at yung barangay drug clearing program natin to implement a drug supply reduction and drug demand reduction sa ating mga communities and barangays. Kasama rin po, next slide, yung guidelines natin sa implementation ng private eye. Ito yung pagbibigay natin ng reward schedule sa confiscation or recovery of marijuana and hashish. At meron din po tayong BJMP na programa na jail-based reformation centers called Kanlungan sa Piitan. Next slide. We also have preventive education and capacity building. 10,653 individuals ang nabigyan, nakabenefit sa capacity building programs, and 13,760 on our advocacy programs. In year 2021, meron din po tayong trainers training sa different local government units, pati na rin po sa CHED. At nagbibigay rin po tayo ng updates virtually on the list of dangerous drugs and controlled precursors and chemicals. And nagko-conduct rin tayo ng virtual workshop for prosecutors, judges, law enforcers, and PIDEA agents and the Philippine National Police. Next slide. Meron din po tayong tahanang pangkabuhayan program kung saan in the facility controlled environment, nagbibigay tayo ng skills training and employment training para sa mga recovering drug dependents, at kaagapay natin ang test na po dito. And then of course, we continue to push for a drug-free workplace to implement drug abuse prevention activities, ensuring the safety of our workplaces. Next slide. We also have Facebook live streaming to teach parents on their role in the protection of children against drug abuse, the salient provisions ng Dangerous Drugs Act, strengthening our anti-drug abuse councils, and strengthening the refusal skills of the youth just to say no to drugs. Ito yung maganda, Mr. President. Next slide. Nagko-conduct din ang DDB ng research studies. At ang isang magandang pag-aaral, pagsusuri at study na ginawa po nila, itong 2019 National Household Survey on the Patterns and Trends of Drug Abuse. Ayon sa National Household Survey na ito, ang current users ng drugs natin is 1.67 million. 1.67 million. Age 10 to 69 na current users of drugs. This is much, much lower than the global estimates noong 2018 na 5.3%. Dahil sa atin, sa 1.67 million, nasa 2% na lang tayo. And if you compare this to the lifetime user prevalence rate na 5.8%. Ibig sabihin, 4.73 million age 10 to 69 tried drugs at least once in their life. So tama yung sinabi mo, Mr. President, na yung 4 million Filipino drug users in 2016, napabagsak niyo po yung 4 million, now it's down to 2%, 1.67 na lang po ang estimated. So this shows the success of the government's anti-drug programs.
And it indicates, in fact, the survey shows a high public awareness and approval ng government's anti-drug campaign. So government not only succeeded in flattening user prevalence rate dito sa bansa, but it has also reversed the trend. Yan po yung findings dito sa 2019 National Household Survey on the patterns and trends of drug abuse. So, marami po pong mga pagsusuri at pag-aaral na ginagawa ang DDB, and patuloy rin ang pagbigay nila ng support sa ating Department of Health, sa mga treatment and rehabilitation centers natin across the country, and even the profiling of the drug users. Next slide. In fact, nagbibigay rin po sila ng tulong sa mga drug abuse treatment and rehab centers natin and community-based treatment and rehab facilities nationwide. As of September 30, 2021, there are a total of 74 accredited drug abuse treatment and rehab centers all over the country. So patuloy po ang pagserbisyo publiko ng DDB, bagamat may kinakaharap tayong pandemya. At sa gitna ng COVID-19, makakaasa po tayo na yung mga nasimulan na mga programa ng DDB to eradicate and minimize drug supply and drug demand reduction upang makamit ang 100% drug-free communities sa buong bansa ay lalo pa nating pinag-iigting. So Mr. President, meron po silang short video presentation to show the people yung ginagawa ng accomplishments ng Dangerous Drugs Board. Can we watch the clip? The Dangerous Drugs Board derives its mandate from Republic Act 9165 with the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. The law also mandates the Dangerous Drugs Board to be the policymaking and strategy formulating body on drug prevention and control. DDB is tasked to develop and adopt a comprehensive, integrated, unified, and balanced national strategy against drugs. Under the administration of President Rodrigo Roa Duterte, the anti-drug campaign has been enhanced and strengthened through the collaboration of national government agencies, as well as the support of non-government organizations, private sector, and local communities, which are the center of all its anti-drug efforts. This whole-of-nation approach in the fight against illegal drugs is anchored in the Philippine Anti-Illegal Drug Strategy, or PADS. Agencies of the government have been contributing to the realization of a drug-free Philippines through the implementation of programs defined as supply reduction efforts, coupled with comprehensive demand reduction initiatives and supported by strong international ties. Drug supply reduction aims to take away drugs from the public and cut the supply through alternative development. Another strategy implemented by the government is drug demand reduction, which aims to take people away from abusing drugs through policy formulation, preventive education, research, treatment and rehabilitation, and reintegration. Strategies are aimed at consensus building, wherein people recognize the drug problem and are encouraged to be part of the solution. Strengthening the rule of law and ensuring regulatory compliance are also part of this strategy, along with instituting responsive advocacy programs, which also puts our programs in platforms where they can be reviewed, evaluated, and adopted as best practices. Thank you, Mr. President. Thank you, Secretary Agrales, that your piece winds up the program for tonight. I declare this meeting adjourned.